So welcome po sa lungsod ng Alaminos City, Pangasinan, ang isa sa may pinakamagandang tourist spot na matatagpuan dito sa ating bansang Pilipinas, at yan po ay ang ating ipinagmamalaki, the City of 100 Islands. Sa po ay nandito po tayo sa Pantalan at kayo ay aking i-explore o ipapakita ko sa inyo ang ganda ng Pantalan ng 100 Islands. So let's go!